Pagbutulas sa kaya tinawag. Awan, maraya ko natin.
Gusto yan. Marami na pagkakal ko. Wala kami na. Rap. Wala pala mo ni Buddy. Doon, kamisan. Body mo. Bati ano, pati nga nagtitisiarte ng mga dalawa. Naka-permit ano daw eh. Ano kasi pa nag-i-deployment mo dito. Ito tumaya, yak mo. Sino nga rin mo tumaya? Agdamag-damag pa lang ko na. Hindi, nang kasta. Yung pag-i-tour sa dito. Mag-blur lang yun. Baka naman body na ako. Hindi, tama na body. Magal, stop na. Awan na tabi arangkada na dito. Dahil ito kayo din na. Di na pwede at tumat. At pares. Awan. Nagsakti mo dito ang ano. Yuray mo ano? Right? May kain nga rin dyan. Bakit nakakapicture ako? Iba man nila po. Patak! Pantay Jawi dyan. Kan, sakto nga nagpasya na dito. Ganyan ako niya. Tama mo tama sa dito. Shortcut mo ta, bilet mo. Tama na, garit ko na rin. Overtake dito. Ano rin ba? Ano? Nagiging mo na? Sarno na lang. Kasi Kuya, full booming na. kaya na po.
Sublimon. Gardas. Kaya naman! Bagay, nakakawar nyo na isa. Wala daw.